Sa ating good news naman po, bamboo industry. Patuloy po na umuusbong sa lungsod po ng San Carlos. Ikwento mo yung good news na yan, Idol Tita Ronnie. Hindi lang dahil ito ang pinakamabilis lumaking halaman sa buong mundo. Kilala ang kawayan bilang isang natatanging yaman na taglay ang kakayahang magbigay ng hanap buhay sa maraming tao. Sa San Carlos City, ang industriya ng kawayan ay patuloy na umuusbong at lumalakas, nagsisilbing mahalagang haligi ng ekonomiya at sandigan ng mas maayos at masaganang pamumuhay ng mga residente. Mula July 23 hanggang July 25, 2025, isinigawa ng pamahalang lokal ng San Carlos City ang isang pagbisita sa mga barangay ng Panguluan, Balaya, Gamata at Nagilayan upang mas mapalalim ang suporta sa industriya ng kawayan. Sa mga panayam na isinagawa na tuklasan ang pangunahing hanap buhay ng mga mamamayan dito ay ang paggawa ng mga produktong gawa sa kawayan tulad ng bilao, pabitin, ubong at kulungan ng manok. Mga bagay na hindi lamang produkto ng sining at kasanayan kundi simbolo rin ng tradisyon at buhay ng komunidad. Hindi lamang simpleng halaman ng kawayan sa San Carlos. Ito ay tunay na nagiging tulay sa pagangat ng kabuhayan hindi lamang sa lungsod kundi pati na rin sa ibang mga bayan. Sa bawat hibla ng kawayan, nakasalalay ang pag-asa ng mga pamilyang umaasama ng mas magandang bukas. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.